guys! Rhaze here. Welcome back. As you guys saw sa video, ito ay unboxing ng aking pinakaunang Louis Vuitton na piece. If you guys have been watching the vlogs, may idea na kayo kung ano yung nangyari sa Louis Vuitton. But yeah, merong konting story time itong video na to. If you guys don't wanna watch the story time part and gusto nyo dumiretso sa unboxing, meron akong timestamp na ilalagay sa screen as well as in the description box kung ayaw nyo mapanood yung story time. Pero gusto ko lang i-share kung ano yung experience ko sa Louis Vuitton, yung pinakaunang purchase ba, kung ano yung nangyari, ganun-ganun. Again, may timestamp guys, so kung gusto nyo i-skip, feel free to skip. But yung nangyari is, nagpunta kami ng Louis Vuitton para tingnan yung aking pinaka-paboritong bag, yung corset. Alam ko na kung ano yung itsura ng bag, alam ko na yung strap niya, sobrang haba sa akin, so hindi talaga siya okay sa akin. But every time na pumupunta kami ng Louis Vuitton, gusto ko pa din siyang i-try and i-check kung ano yung pwede namin gawin. Now, we talked to the sales associate and she's very, very helpful. Like, sabi niya, oh yeah, I can talk to my manager and see if mabibigyan ka namin. So, yun yung term niya, mabibigyan ka namin ng maliit na strap. And I was so happy, guys. I was like, yes! Kasi gustong-gusto ko yung bag na yun. Ang diferensya lang talaga is yung strap. Sobrang bait niya, guys. Hinanapan niya kami ng strap. Nung nahanap na niya, we realized na wala pala sila nung print na gusto ko. Yung nandun na bag is yung may mga print, yung mga limited edition nila. I think holiday limited edition nila. Hindi yun yung gusto ko. Yung gusto ko yung plain na damier ibin lang. Bibilhin ko na sana yung strap, bibilhin ko na sana yung corset na bag, pero wala sila nun. So, nisip ko, itry ko yung Speedy. Kasi diba, yun yung pinaka-classic. Most of merong mga Louis Vuitton, yun yung pinakauna na piece nila. So, I tried on the Speedy and hindi ako sobrang in love sa Speedy, guys. But because nandun na kami na sobrang haba na ng oras, bibilhin ko na sana talaga yung Speedy. Kasi nahihiya na din ako sa sales associate. Which, like, you know, don't do that. Huwag kayong mahiya kasi hindi siya basta-bastang pera lang. Pero nahiya ako sa kanya na bibilhin ko na sana yung Speedy kasi adjustable yung strap niya. Iniisip ko, like, bilhin ko na lang to ngayon tapos next time bilhin ko na lang yung corset. At least may adjustable strap na ako. Now, we'll go with the corset din. Parang yun yung inisip ko. Pero tinry ko yung Speedy. Hindi ko talaga siya nagustuhan kasi malaki siya tingnan sa akin. And then, while I was trying on the Speedy, she showed me this bag right here. Sabi niya, have you tried this? And sabi ko, hindi ko pa siya na-try kasi hindi ko talaga plano bumili nito. Like, wala talaga siya sa mga tinitingnan ko ng mga bags sa Louis Vuitton. So, sabi ko, wala pa, but I'm happy to try kasi nga, hindi ko nagustuhan masyado yung Speedy when I tried it on. So, tinry ko siya and guys, nagustuhan ko siya ng bonggang-bongga. Kasi nagustuhan ko talaga siya ng bonggang-bongga. So, sabi ko, sige, yan yung bibilhin ko. So, she got my details. Like, sulat-sulat siya. Meron silang iPad. Tapos, meron din siyang phone. Parang gumagamit sila ng bagong system lately na pwede silang maka-process ng transaction sa phone na provided ng Louis Vuitton, I think. It's a work phone, sabi niya. So, she entered my details sa iPad. Binigay ko sa kanya yung card ko. Process the payment right away. It went through right away. And then sabi niya, this is your email, right? Sabi ko, no, hindi yan yung email ko. And then, boom, we realized na she processed the payment on a wrong account. Please take note as well na itong sales associate, bago pa lang siya, 1-month anniversary niya nung pagpunta namin that day. So, bago pa lang siya. So, walang pakeme-keme, kinancel niya agad yung transaction. So, sabi niya, I'm gonna cancel it. So, cancel. Boom, cancel agad-agad. She went back to the right account, my account. Na-create niya like seconds ago lang. Hindi ko alam kung bakit napunta siya sa wrong account. Insert niya ulit ang card namin and it got declined. So, Dan checked the balance ng bank account namin. Nakuha agad-agad yung first transaction. And dito sa US, yung gamit namin is yung Citibank na card namin. So, that is our travel card. Hindi namin ginagamit yung aming bank account because of all the conversion fees and transaction fees. Well, na-decline kasi hindi na enough yung pera sa account. And we're not planning to transfer any more money kasi nga last trip na namin to. So, sabi niya sa amin, tawagan mo yung Citibank, ipa-cancel yung transaction para ma-revert daw yung money back to our account. So, we did that. Kaupo kami dun sa couch nila. She offered champagne, sparkling water, and all that. Ako, sobrang kalmang-kalma lang ako. Kasi sabi ko, kung hindi talaga para sa akin, okay lang. Like, you know, hindi talaga para sa akin. Si Dan, he was a bit naiinis na siya, guys. Naiinis na siya, pero very kalmado pa din kasi nga bago yung tao. Ayaw naman namin pagalitan. Like, hindi rin ako marunong maggalit, especially sa mga ganyang sitwasyon. So, tinawagan ni Dan yung bank. After ilang minuto sa phone, sabi nung bank, wala kaming magagawa. It has to be Louis Vuitton that has to release the money para mabalik siya sa account mo. So, wala kaming magawa.
sa Louis Vuitton na side, canceled yung transaction. So, hindi pumunta sa kanila yung pera. But sa side naman namin, na-transfer na sa Louis Vuitton yung pera. So, parang yung pera namin, parang nakaano na siya. Nasa cloud lang siya, guys. Wala sa amin, wala din sa Louis Vuitton. Now, it will eventually bounce back to our account, but that will take up to 72 business hours. And this happened on Wednesday. And hanggang ngayon, wala pa din yung pera. May bag na ako, pero hanggang ngayon, wala pa din yung refund. That day, umalis kami na wala kaming bag kasi technically, hindi na-receive ng Louis Vuitton yung pera namin. So, hindi kami nagbayad. Though, nakuha na siya sa account namin. And, umuwi kami empty-handed. And, sobrang apologetic din naman ng sales associate. Sabi niya, sobrang sorry talaga. Kasi mali niya talaga na punch niya sa wrong account. Very thankful din siya na okay lang kami, di kami nagalit or anything like that. So, because sobrang bait daw namin, binigyan niya kami nito, guys. And napakita ko na to sa vlog, I think. This is the sample size ng mga bagong perfume cologne ng Louis Vuitton. So, she gave us this. So, yan lahat. Meron daw ditong tatlo na for men, pero para sa kanya unisex naman. Like, pwede kahit sino gumamit. So, binigyan niya kami ng sample. It's actually a really nice sample kasi spray talaga siya. So, yan. Hindi ko pa ito nagamit. Wala pa akong nagamit ni isa. So, umuwi na kami and sabi niya, hintayin nyo na lang na bumalik yung refund. Usually, sabi niya, yung Citibank, they're pretty quick kasi international daw. Pero inisip ko talaga, kapag hindi dumating yung refund, kasi I know it takes a long time, wala na akong bag. But, my Danny boy, that Wednesday night, he transferred money from our bank account to our Citibank account just for me to get the bag. Now, hindi ko to alam na ginawa niya pala to. Hindi ko din inisip myself na gawin, na mag-transfer ng pera. Pero siya ginawa niya kasi gusto niya mabili ko yung bag. Whole Thursday, wala talaga yung pera. So sabi ko, hindi na talaga matatransfer. Wala na talaga. So Friday, early morning, chinek niya yung Citibank. Sabi niya, the money is in the account. Hindi yung refund ha. Hanggang ngayon, wala pa din yung refund. Si Dan at saka yung sales associate, nag-i-email sila back and forth. Kasi yung plano sana ng sales associate, because of the inconvenience nga, as long as dumating na yung refund sa account namin, ipaprocess niya ulit ang transaction. Tapos isi-send niya tong bag dito sa hotel namin para hindi na kami bumalik kasi hindi siya ganun kalapit. So, kailangan pa namin mag-Uber papunta dun. Pero nga, kasi walang refund, so wala, hindi yun nangyari. Yung sales associate din namin, guys, she will be on holiday. Holiday siya kahapon, Friday. So, wala siya dun. So, sabi niya, kapag bumalik kayo, talk to Kelly, yung manager. Akala namin alam ni Kelly yung nangyari kasi CC'd siya sa email eh. Pero hindi niya alam. So, we had to explain again what happened. And Dan was pissed. Galit na si Dan. Galit na siya. And ako, nandun lang ako sa gilid. Sabi ko, gusto ko lang naman bilhin yung bag. Nung Wednesday, sobrang bait niya. Pero nung Friday, na parang nandun na kami, tas wala pang alam yung mga nandun na supposedly CC'd siya sa email, nagalit na si Dan. Pero yung manager, very apologetic. Anyway, na-reserve ng original sales associate yung bag ko. So, nandun na siya. After making sure na na-cancel talaga yung Wednesday na transaction, I went ahead and purchased the bag. Ang laki ng paper bag, pero hindi naman siya ganun kalaki yung bag. So, nandito yung receipt. Tapos, nandito din yung information ng manager na kinausap namin nung Friday. Just in case may mangyari sa refund. Kasi hanggang ngayon wala pa din yung refund. So, sabi niya, kapag sobrang delayed na siya, email me and I'll see what I can do. Malaki siya, pero hindi naman siya ganun kalaki as I said earlier. So, let's open it. Dang, dang, dang. See, tignan nyo. Ang laki ng box, pero yan lang yung laman. Okay, so I got the ayan siya, guys, the Clapton backpack. So, ibang-iba siya sa original na gustong-gusto ko yung corset. Pero nung tinry ko siya, guys, nagustuhan ko siya. And I like na masusuot mo siya crossbody at saka backpack din. So, it looks like this. Ganyan siya, guys. Demir Ibin yung print. Ganyan. And then, meron siyang... You're right. And then, meron siyang leather dito. Hindi ko alam. Sinabi sa akin niya kung ano yung leather, pero hindi ko na matandaan kung anong klaseng leather yan. Feeling ko kasing size siya ng corset, mga ganyan. Pero iba nga lang yung shape niya. And ganyan. Meron siyang, anong tawag dito? Snap closure?
Hindi ko alam. Pero, ganyan yung kulay niya. It comes with pink and ito. And hindi ako ma-pink. So, I chose this. Sana lang hindi siya ganun ka, sensitive ba? Sensitive? Tama ba yung mga ano ko? Na parang yung color transfer. Magagano na talaga ako. So, yan yung details. Meron siyang LV dyan. I like the gold hardware. Alam nyo naman yan. And then, when you open the bag, yung inside looks like that. So, yung pink, I think, has the pink lining sa loob din. Pero ito, brown. And what I like the most about this is magnetic siya, guys. So, super easy. Sa mga napanood ko kasi na review, especially dun sa Palm Springs na backpack, which is so cute, yung zipper pahirapan daw. So, ito, wala siyang zipper. Ganyan lang yung pag-open. It's very spacious. So, it comes with a strap. So, it comes with 2. So, pwede ko siya i-crossbody. Pwede ko din siyang i-backpack. Kasi backpack naman talaga siya. It is adjustable as well, which is perfect sa akin. So, gold din yung hardware. Tapos, meron din siyang LV na imprint dyan. And, yeah. Gold. So, ganyan yung likod ng bag. Diba? Dito may ilalagay yung strap. And then, dito din sa malaking hook na yan. Sa loob, meron lang siyang isang pocket sa likod. Now, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya sa akin crossbody at saka backpack style. Backpack style. Just for reference as well, I am 4'10". 4'10 ba ako or 4'11"? 4'10". hangyo pag yung 4'11". So, ganyan siya, backpack. And ito na yung pinakamaikli na setting. And also, meron siyang Louis Vuitton na imprint dyan. So, ganyan yung itsura niya sa akin, guys. Yan. Now, papakita ko sa inyo yung crossbody naman. Again, ito yung pinakamaikli na, na setting. And ganyan yung itsura niya sa akin crossbody. I actually really like it crossbody. I know, parang para sa iba, hindi siya ganun ka-okay tingnan. Pero para sa akin, gustong-gusto ko siya. It looks very different as well. So, ganyan yung itsura niya sa akin crossbody. And pwede ko din siyang ilagay sa likod ganyan. Pwede ko din siyang habaan. Pero kapag crossbody kasi gusto ko na parang dito, ganyan. So, ganyan yung itsura niya, guys. Hindi ko na-expect na ito yung pipiliin ko. But when I tried it, nagustuhan ko siya. Nagustuhan din siya na Dan. And because of the inconvenience nga, meron pang gift na binigay sa amin si manager. So, binigyan niya kami ng ito. Champagne, guys. Hindi naman ako umiinom, pero binigay niya sa amin to kasi sa inconvenience nga na na-experience namin. Sabi na Dan, parang it is a fancy champagne daw. Ganyan. See? Hindi ko alam kung ano yun, guys. Wala akong alam sa mga booze. But, yeah. Yun. And, yun yung bag ko. Hindi siya, like, overall, hindi siya yung pinaka okay na experience. Pero okay lang. I still got my bag. And it is so cute. Pwede ko siyang i-crossbody. Pwede ko din siyang i-backpack. And it is very spacious. If you guys want me to do a review, maybe after ko siya magamit ng ilang beses na, let me know. Kung gusto niyo din malaman kung ano yung mag-fit sa bag na to, let me know. But yeah, I really like it. So yeah, yun na yung video. Sobrang thank you guys for watching. I hope nagustuhan nyo. Please like if nagustuhan nyo yung video. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget vegan. Bye! Mwah.